find pieces of me all over the yard. Kabila. Wag, baka bumagsak yan. Ayan mga kaparing Jason, at panibagong vlog na naman yung ating gagawin. Kanina pamimili, ngayon naman i-display kami nitong mga paninda kasi mamaya alis kami, pagka-display namin magsasarado din siya, alis kami, bibili ko ng bigas na para pag umalis ako dito, pumasok ako sa pabahay, hindi ako mamumroblema kung kumain na ba sila. Kasi importante yung bigas, yung ulam, mabilis mahanap yung ulam. Kaya ito, bago namin i-display ito, kay amin naman na trabaho yan. Kwintahin niya muna yung total nung pinamili ko kung tama. Kasi kailangan i-check kung tugma yung kwinta nila, tapos yung kwinta rin namin. Ayan, chine-check ni Ami. Kasi yun din naman yung sabi sa amin nung grocery na pinamimilan ko nito, na mag-double check. Kaya kailangan natin i-double check. Kasi yung paninda, yung dilihin siya nito kunti lang. Hindi, kumbaga, sakto lang. Kaya kailangan natin double check. Kasi kapag sobra yung nila, sinasabi ko naman sa kanila. Pag sobra naman yung mga items na nandito sa amin, sinasabi ko rin sa kanila. Minsan nagsasauli ako dun pag sobra. Ganun lang, kumbaga hindi pwedeng malugi rin sila, hindi pwedeng malugi rin kami. Ganun. And buksan ko muna to para presko. Tapos pag na-display, sasarado din ako. Wag na, wag na. Nip, ano mo? Init mo. Para pag-pasal. Mainit nga. Para habang nagdi-display, kung may bumili na, sayang, may malamig naman dyan na soft drinks na eh. Yung tira dati, meron pa naman dito. Ngayon, mabilan tayo ng soft drinks. Hindi, may na. May binta na. Para maliwanag. Sumabit mo, oh. Okay na. Para maliwanag dyan sa loob. Mamamatay akong nakangiti. Buhay natin ilong. May bukas na nga, madilim pa. Kaya maliwanag. Ayos pa kaya ito. Ito yung dating binili ko, tag 500. Ilaw sa para maliwanag pag nag-vlog. Kaso local to. Nasaan yung walis Pero natin? pwede pa to. Ibigay ko ka ito dun saan. Dun sa ninang ko na nagbibidyo-video, no? Ibigay ko to sa kanya. Ito, ilalabas ko muna to. Diyan mo na lang muna siya. Hindi ako, pag umakyat ako mamaya eh. Mamaya pa naman. Kasi baka makalimutan natin sa labas eh. Eh, papasok ko dun. Sige. Para malawak. May Nakwenta mo na? may sobra silang, kaunti lang naman. May sobra pa? Ano naging sobra? Sobra yung kwentada. Sobra yung total nila? Dito lang naman sa isang papel. Ito, 9,955, pero yung computation ko is 900. Baka yung kape. 9,879 lang. Dito, May nakahiwalay kasi dyan yung kape na pinahabol ko eh. Iba yan. Ito lang. Ito total na to. Ito. Mula dito. Hanggang dito sa likod. Ang computation ko lang is 9,817. Sige. Sobra sila. I-check mo ulit mamaya. Nasa para 100. 100 yung
Konti Sobra? lang naman, pero okay naman Oo. yung iba. Walang problema, may babalik yan. Kasi may kulang pa naman tayo doon. Kasi yung dala ko kasi kanina, yung nagdala lang ako ng 10, yung dala ko. Kaya babalik ako doon. Kasi may kulang ako ng ano, ng 8,000. Kasi 18,000 yung ano. May kulang ako ng... Ay, tama. Ha? 8,000 no? 8,000. Oo. Kulang ko ng 8,000. 10 lang yung dala ko eh. Yan. Parang nag-alikabok ulit. Wala. Kasi yung alkansya natin nasa 15,460 ba yun? 60, 80. Alin? Dadagdagan ko na lang ng 3,000. Mag-withdraw muna ako nung ano, withdraw ko ng... Bibili kasi ng bigas. Kaya ano mo na ito? Ito na lang oh. I-display mo muna doon. Kasi baka maputol eh. Okay. Ayan, mag-display na ako. Itong katol na to, kasi ako nangkuha nito. Tagli-5 to. 5 banma, 5 tiger. Kasi lahat nito, ako nagkuha niyan. Ako namulot. Saan nga nakalagay yung katol? Doon mo sa taas. Dito taas? Dito? Oo. Banma. Ito yung mabili, katul. Pita. Dami pang kulang ng tinda natin. Hindi pa ako nakabili ng mantika. At unti-untiin ko yan na makumpleto. Tapos lagyan mo ng mga presyo. Mamaya pag na-display natin, para alam ko yung mga presyo pag ako nagbantay. Ano pa? Mamaya na yung mga chicheria mo. Hindi. Dito muna tayo sa ano ma? Sabon. Sige, biskwit. Tag isa-isa lang naman yan. Syrup, tag 12. Para ma-display na to. Isang kalahati yung downy daw. Bali, ano siya, 12 plus 12, 18. Interaso. Basta i-display mo muna siya. I-display mo muna. Kaya i-check ko na lang. Ito doon eh. 6 plus 6, bali 12, 18. Blocking, sir. 18 pieces. Pito. Ito, 4 na. 14 lang to ah. Alin, ito pa oh. Ayo. Wait lang, alin. I-boxin mo. Mga pambata yan. I-display mo na. Wag mo na. Five. 21 ma? 21 pieces? Kalahati eh. Hmm? Kalahati. 21 nga. Tama? Silka. Sunset. At mamatay akong nakangiti. Head and shoulder. Gabuli ng dab. Hmm? Dab. Walang dab.
Joy. Rose. Amo. Bonus. Tumala natin. Dito. May bonus mi. Sari ko anapon. Diyan sa sunod to. Bonus. Mga sigaro sa digad ko. Karton. Latara mo na. Ito ka di karton. Katapusan. Sa katapusan. Hindi naman maulat. Pag umaulat man kaya ito, ubos naman so. Pata na ubsan na. Maubsan pa. Saan gadluyo mo? Nakapatindugad to eh. Kung nakakuha pa so, kuha. Kung mauban-uban pa, di pa kami pinauli, maulat talaga. 20 no yun. Si semi-graduate sad to. Agburo sa ruwa di alapon. Udar sa di. Susukat, yan sa to. Okay. Oo. Joshua, so nag-ulay sari ko sa pista. Ayan nga So kaiba ko nakaraan si Bonsoy. Ay, bonusoy. Bonsoy so kaiba kumuha na. May marathon. Pero kan Sais. sais. Oo. Di pa kayo nababay na depression. Sais. Kung peraman sana mo. Kanto kay mama, lasete. Santo kanila. Nakaabot ba yay ka sa Pero yun, dito? shit ito eh. Ha? Sito, Shit. ayan. Ha? Shit sa pagkasabi ni ko. Binta ta. Sabay doon tato ka ha. Sito kayo. Shit so sa doon laki. Kung kaya kita no sada. Oo. Ay, Ko kuno di mo rin sa tunay kuno di. Oo, ang kuman kita. Ito, lago ba kong tunay? Rin kita pa. Sa isa laki ano kaya boyit. Shit ko no. Later mo, Jason. Binta Ito, ta. di aposporo pa ito. Daw ko nito. Shit ko na binta ta. Diyan mo na. Boy na mga ano. Boy na naman yung mano. Ano di ah. Maulian mo. Kapo na po. Amo na ulit. Piso. Iwan na ako sa gabi. Magdula-dulaan lang. Yung nag-inom ba? Hindi ako nagluluwas ito. Ako ba ka nag-inom sa gabi? Tingnan ko sa bulong. Oo. Dito baga sa gabi, ako nag-inom. Adim. Okay na din. Tagurang. Joy. Ha? Joy. Hindi ka nag-ihingi ng garapon? Hindi. Wala tayong garapon na isa. Nawawala yung takot na, no? Mahanap ko yan. Ito. Ito ba? Asan na yung ano ko? Joy. Hoy. Di ba? Sabi ko sa'yo eh. Na kailangan din magbukas para may buhay na mano na Joy, kaagad. 12 pedaso daw. Diba? 12. Buhay na mano. Yan ang gusto kong sabihin. Okay na yan. Na-check ko na ito. 2, 4, 6, 11. Na-check ko na yan. Di ba? Sayang nun. Oh, buhay na mano Hindi na. kasi pwedeng checkan yung ano. Alin 12? Yung Joy. 2, 4, 6, 7. Ito pa pag, asan na yung yellow? Dito pa. Ito. Pero kasi yung isa, free. Kaya nga ni. 7, 2, 4, 6. Ayun yung may free. Okay, okay. Ito okay na rin to. Popcorn. Dalawang bingo. Di.
Inipit. Parang napiperfect na ni Bibi yung ano, Oo. yung piano na dala namin. Sabi ko sa kanya, paano mo nalalaman na dito ka pipindot? Basta alam ko yan. Eh, pare-parehas baga ng itsura. Hindi, may ano, may drawing sa ano. Wait lang. Sabi ko nga, tinanong ko kung gusto niyang ipasok ko sa ano, yung music baga. Sabi niya, wala naman yan dito. Parang sa ibang bansa lang. Hmm? Parang wala naman yan dito sa ibang bansa lang. Hindi mayroon. Sabi niya, Diyan nga sa Napatan, alam ko mayroon dyan eh. Lesson, music lesson. sorry. Pero ang pinakang gusto ko muna sa kanya. Ito yung ano ko muna. pinaka-favorite ko sa lahat. Kaya, Kaso nag-iiwas na ako ng kape. Hindi na ako nagkakape. voice lesson. Ikaw at ikaw. May lighter. Ilang peraso ba yung lighter? 16. Di maikukumpara. Ikumpara lang ko Parang may natapon. isipan ko ito. Huwag lang sa'yo. Naglakad ka ng dahan-dahan sa pasilyo. Aking hinawakan mo ako ng nahihirapan. Magkanta. Okay na to? Di maikukumpara. Play. Ipan kong dalang-dala. Itong panggalangin ko ikaw at ikaw. Ikaw at ikaw. Lobat na, di ba? Di maikukumpara. Ang isipan ko'y Gabis ko plain feet. Mag-order ka may na. mga biskwit. Garapon. Order pa. Itin kaya pagsisiro mo. Order Kaya kita. napatikit ng remedyo. Madingan in order mo. Kaya di ko mag-ising ako pala nito. Kaya bumakala ko sa stick glue. Baka maremedyoan ko pa yan. Ako kaya antikang yun. Dawag sa nadi ka mga stick ko. Kaya, arawan ni kami babakalan doon. Mig-ayat ako sa tukanda. Di ka migbakal. Ako mig-ayat. Ako na kan bala. Hindi mo na kailangan bilhin yan. Inihingi lang yan sa grocery. Mga dating gawi yung binta ng sigarilyo sa alak, nakabukod Yeah. dating gawi. Yun ang papaikotin natin. Huwag isama sa mga sitsiriya. Kasi mapunan yung sigarilyo sa alak. Ganun pa din. Tag-12 yan, chocomocho. Hanapin mo nga yung takip ng garapon natin. Wala tayong Mamaya hanapin ko. Dito na lang ako magbantay, tapos naka-piano pa ako. Oo, dito kayo magpabantay. Bumigay ka ng pera. Dito kayo magbabantay. Kunin mo lagay ng pera kasi may bumili na. Ma, pwede kami tulong. Tulong. Ma, pwede kami tulong. Pag na lang, pag maayos na. Hindi.
Oo, kasi ngayon hindi eh. Yan, legendary lagayan ng pera. B naman, ano? Legendary. Alam mo naman yung sa akin. Natulong kami ng titiriya. Kunin ng titiriya. Mamaya na lang, ta. Tapos paayos ko yung TV, lagay ko dito yung TV, oh. Ay, huwag dyan. Sa baba lang. Para may manonood na gabi, yung mga manonood, bibili sa atin ng sigarilyo. Lalagay ko dito yung TV dyan, oh. Diyan, oh. Pampaakit nga yan, ma. Tingnan mo, ma. Ano yan? Pampaakit dyan, mga... Para yung nagtitinda, napapatingin na lang sa ano. Ano mo na to, oh. Kape muna. May TV dyan na ano, yung the picture tube. Tapos loadan yung signal. Ano pa to? May gagamba ka pa. Alin na sunod? Anak, bibidon mo nga to sa loob. Kape ni mama mo. Hindi na nga ako magkakape eh. Napabili ka pa talaga ng kape. Ganun, papabili ka ng ano. Nagbabagong buhay na Asan na ba yung ano? sa ano. Mga dilata. Itlog pala yung kulang natin. Itlog. Walang kailangan kapag umaga ng mga estudyante. Sa bato ba? May bibilhan ba doon ng mga ano? Dito na lang tayo sa kaibigan ko. Ha? Kaibigan ko. Hindi, mabibilhan ng hotdog ganyan para pang tinda. Saan to pwede? 5 to, ma. Yan yung isa. Kaya lagay mo dyan, bubutasan ko. Oh. Doon. Doon sa harapan. Itong kape, na-check mo na to? Wait lang, bakit yung sinigang kulang? Sige, display mo lang. Ako mag-check. Pag na-display na, check ko siya. Iabot mo muna, ma. Magkisuyo. Wait lang. Akin naman yung iba. Kopi ko. Kopi ko, wag sa atin. Pag binili na, kopi mo. Hindi, pag sumasaway mo yung mga next cafe. Yung sa dito mo yung sa tabi. Tapos ang iwasan, ito tips ko pa to sa ano, mga tulad namin negosyante. Kapag may negosyo kayo, hanggat maaari, kung talagang ano, huwag kayong malinlang sa mga araw-araw. May mga tinatawag na araw-araw dito yung ano, mga utang. Tapos araw-araw kang sisingilin. Yung ibig sabihin niya is yung landing. Oh, lending. Ano ka, ng puhunan, ganyan. Kung ano lang yung kaya nyo na ano, Saka yung pala napuhunan. papa, oh, patanggal ako yung tarpaulin na sa harap natin. Kung ano lang yung kaya nyong puhunan, yun lang. Huwag nating pirsahin na magkaroon tayo ng maraming puhunan tapos Kita mo utang. yan? Oo, Patanggalin nga niya. tapos utang. Kasi ano, may nag-advise na sa akin dati kasi. Yung sabi niya sa akin, huwag daw kumuha ng mga ganyan na araw-araw kasi parang hinuhold up ka rin daw niyan eh. Hindi mo namamalayan araw-araw kanyang. Kasi parang yun ang pagkasabi niya sa akin. Diba tama naman. Alay. Kasi yung pera, Pakainin. pag yung pera na Ipapatali ko na pala si Coconut. pag yung pera na pagdating sa inutangan natin yung pera, parang mabilis gastusin pag inutangan yung pera. Pero pag yung perang pinagsikapan mo talaga, yung talagang galing sa'yo, pawis mo, ano, kumbaga tipid, kaya natin patakbuhin. Oh, dami dito, Bombay. Dami dito lumihinto sa akin. Ayaw ko. Kung ano lang yung puhunan. Inopera na ako 5,000 ng Bombay. Sabi ko ayaw ko kako. Tapos ginawa niya ang ano 10,000. ng 10,000. Tinataasan pa ayaw ko. Tama na to. Kung ano lang, madadagdagan naman yan pag ano ba. Tulad dito.
Pag may pera, pwede itong madagdagan. Makasahod. Kasasabayan ko to ng trabaho. Hindi yung pag may tindahan, dun na lahat. Hindi, ubos yan. Oo. Lalo pag may nag-aaral pa. Dapat may source Ubos yan of, dapat sabayan ng ano. dapat Diskarte ng may iba. ibang source of income ka din. Kahit pa paano. Kunan mo lang to ng ano, kape, araw-araw. Sa isang araw, kung dalawa kang beses nagkakape ka, ubos mo yan. Oo. Ubos mo yan. Maniwala kayo. Hindi ko paano kung tatlo. Mga magic sarap. Hindi ka naman pwede magluto na walang kasarap-sarap. Kaya isa rin to kaya gusto magtinda. Kasi ganun din, araw-araw nagluluto, araw-araw nangangailangan. Kumbaga, magtinda ka na lang. Para kung may kailangan ka pag nagluluto, dyan ka nakukuha. Hindi ka nabibili. Hindi ka na bibili sa malayo, hindi pa mahal. Kumbaga, yung nagamit mo, yung presyong ano. Kasi walang tubo. Baby, wag ka maingay, baby. Hindi yan. Hindi naman si Bebe yan. Wala. Kung kailangan mo'y tibay ng loob, kung mayroong pagsubok man, uwanag ay muling mama. Ikot ng mundo, hindi laging bigating kasawian. Ay magtatagal, basta't maghintay ka lamang. Ang kailangan mo'y tibay ng loob, kung mayroong pagsubok man. Yan na lang isipin nyo yung kanta na yan. Tibay ng loob, kung mayroong pagsubok man. Kailangan mo, 8, di ba? tibay ng loob, kung mayroong pagsubok man. Magkano nababenta ng ano ito? Yung alin mo? Kwentahin mo. Tama lang. Mamaya, pagkatapos na. Wait lang muna. Kinain ako. Nakita ako sa basura. Sa akin. Nakuha rin ko. Oh, hindi ngayon. Yan mga sardinas. Ito yung mga mapupuhunan. Mawawala ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mong may bukas pa, na mayroong saya. Ang kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag mainig pag nabibigo. Dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y ibay ng loob, kung mayroong pagsubok man. Nawala tuloy. Kung hindi ngayon Pwede tanggalin ko yung plastic? ang panahon Yes. na para Wilson? sa iyo. Para lang ligo. Wag maiinig, dahil ganyan ang buhay sa mundo. Pag mawawalan ng pag-asa, darating di ng ligaya. Magkano bentahan yung mga Nestle? Ang isipin mo may bukas pa. Asa yung mechado? Apritada. Mechado. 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 Apritada.
Kaya pa maano yung kalan na isa? Calderita. Ha? Alin? Yung kalan na isa? Aling kalan? Aling kalan? Yung kalan na luma? Oo. Kaya nga tinago ko kung sira na yan. Tinapon ko na yan. Paayos nun ta. Dadaling ko dito. Oh. Para kahit pa paano dito magluluto. Medyo... Kailan mo ito pinaglaban sa ko? Maulog. Ito na. Mga dilata. Ang ganda ng tingnan. Ito, ilabas na to. Di ba may bumibili nito? Wala. Tanungin ko nga, parang may bumibili niyan eh. Ay, balik ko na lang to sa kanila. Mamaya magdadala ko ng soft drinks eh. Babalik ko na lang to para may paglagyan sila. Kaysa matambak dito sa atin. Ay, kikilo ba dahil? Kinikilo ba yan? Mga chichirya na yan. Doon ka magbukas sa noodles na. Noodles naman tayo. Yan na, mga Lucky Me, Pancit Canton. Yung mga dilata, ito na, na-display ko na. Shampoo, Downy, mga Pabcon. Ito naman yung mga kape. Okay na siya. Kulang pa ng itlog saka mantika. Baka mamaya na lang o kaya bukas. Kasunod mga chichirya na. Para maganda na tingnan. Asukal, mayroon na asukal. Kulang na lang itlog mantika. Itlog mantika. Dami pa. Madadagdagan na lang yan. Sige lang. Ay, importante mayroon na. Itong toyo, chinik mo na to. Asin. 2 kilo ata itong asin o 3 na ako. Ay, 3. Asin. Bibili muna tayo ng ano. Asin. Malamig yan, Mi. Hindi! Wala nang lamig. Hindi pa ganyan. Dito muna nga sa ilalim. Pinatong ko lang. Yupi. Makasuyo nito. Napkin. Ito. Doon. Yan o. Band-aid. Saan to? Doon sa tabi ng... Katol? Ayan. Oo. Dito? Patayo. Ayan. Band-aid. Ilang sigarilyo lang ang nabili mo? 2? Dalawa. Sinubukan ko lang ng 2 niyan. Tapos isang pakete na ano. Pula. Ito pa oh. Nakasuyo doon. Ito. Pataas. Yung lighter ma, dito na lang ito ma. Ay, oo. Display lahat. Ay ano, huwag ilagay sa rep lahat. Kasi may bumibili ng mga bata na bawal sa malamig. Magpismas na kami. Naamoy ko na yung usok.
Yun na, di mo na pagkuun. San na sa nasubsuban? San na lang? Wag na, Joshi! Diyan mo na lang. Diyan mo na lang ilagay. Diyan na lang. Subsuban. Subsuban Suka. na sa nasahan. Ay, madami ka palang Yakult na binili. Marami yan. Maraming Yakult yan. Nakala ko Kasi konti. yan yung kailangan. May mga dikir baga dyan. Kaya sabi ko, akin na yung iba. Mag-ano lang ng ano. Asan yung iba? Na Yakult. Andoon, wait lang. Lalabas ko lang ito. Yung mga pambata oh. Maglagay ka nga dito. Kasi siksikan na dyan oh. Maglagay ka rin dito. Hindi kasi yan nabibili. Tested ko na kaya ano eh. Wala ko nakatested gan. Maniwala ko na ikat. Ako sabi nagparabantan. Ang dami itong butangan pa. Picture mo nito. Ako rin sa tutaperware loob. Bakit ito bukas? Lusaw baga di. Lusaw? Lusaw kasi kung lusaw, babalik ko yan. Ayun o. Akin na. Nibalik ko. Papalitan lang naman yan. I-ano mo muna to oh. Sa gilid. Tap. Ay, Asan yung samud? Walis tambo. ano to? Bago ko igilid, ano? Ato lang gubat ka, hindi yan nira kaya. Ako nga di ko yun kaya. Derikahan, wag na yan. Ay! Matayo. Ito mga soft drinks. Okay na dyan? Eh, oo. Pero i-ano mo muna para ka di ah. Uy, meron pa naman to eh. Yung kobra sana gayod. Ano pa ma? Yung sting. Ay, sting.
Bawas na to. Kada pa. Pero mo kinuko. May nalaglag. Ito pala. Kala ko bawas. Ba't ginanyan oh? Damot di mo ginanyan. Arin. No. Okay. Maghiwa-hiwalay mo. Kaya syempre, para pag bukas kukutulos, bukong pigpara. Sayang ka, agno. Mamaya na naman. Hindi. Alis tayo. Yung si Chiri na muna. Mamaya na yung mga libutin na yan. Ato kubra kentana, saka isting ilog niya. Po! Oo. Na ibang kobra, puro yellow na. Oo, walang green. Ay, mineral pala, no? Huwag mo kayang lagyan na muna yan. Kasi ice water yung nandyan. Nandito yung water sa taas eh. Okay na muna yun. Ano yan? Mga Chiri naman tayo. Yung candy kasi yun eh, stress ako dito sa gamin na pinapasok. Kanino yan? Sa'yo? Kanino yan? Kyle. Oo, ba't ang bait? Di nakakalipad? Tinutupan. Huh? Ano ka? Yan to. Gutom kasi. Hindi, pinapakain niya ng mangga. Kawawa. Pinakain naman ng mangga. Bumili siya ng saging. Pakainin. Ba't hindi lumilipad? Sa una, pinaplan man kaya. Tinutupan ba daw? Tira dun sa umar. Masog yan, nag-bablag. Ay, nakuha nila, ganyan na. Kala ko. Parang nanuan yan. Pakainin mo. Hingiin mo na lang yan. Alagaan mo. Baka mamatay lang sa kanila. Hindi, wag. Wala mo simple. Ito, kasalanan ko. Bigyan mo na kasi yun. Ayan, mag-display na ako ng mga si Chiria. Hello. Pakita mo sa kanila, oh. Pakita mo din sa vlog kita mo. Tama. Pag ganyan yun, no? Pero wag mo dyan kasi yung mga mamahalin dyan. Pag ganyan yun, no? Kabila, oh. Dito, oh. Kabila. Dito na lang. Pwede na yun. Ikaw pala mo na. Ano na, ano ka? Ulay ka, Jason. Ano? Meron kasing ano sa ulo niya. Uy, huwag kasi. Ito nga. Ang gutom yan. Hindi. Nanunuka ito. Kasi dapat kasi hindi yan parating hinahawakan. Pero kakinig. Tapos may ipot na. Tapos may ipot. Ha? Ayun.
Baka masakit yan. Tukain ako niyan. Pakain yung mata mo ni mama mo. Di na. Nangangagat na, ano, Di yan nangangagat, nanunuka. ano ka, yan, kung Pero may sakit nga siya. ulot ng Huwag mong ilalapit siya nun kasi baka may sakit. Parang may sakit siya kasi nakababa yung ano niya. Yung pakpak niya, yung wings niya. Lumipat pa sa'yo yung sakit. Baka na kasi pinutulan nila. Bakit pinutol nila? Pinutol yung pakpak nila. Ay! Gusto ko kasi ayoko mag-alaga ng ano. Lumilipad sila. Ay! Pinutol mo yung ano, ng ano? Pinutol mo yan? Pinutol mo yan? Bawal yan iputol, Kyle! Hindi yan malilipad. Pinutol nila para hindi lumipad. Ay! Oh, hindi. Yung nilibis na lang. Sabi mo sa kanya, pakainin muna. Gugutom. Pinapakain namin yan, pero ayaw niya kumain talaga. Galing mo ni tinapay. Tanungin mo kung gusto ng spaghetti. Ba, Gusto niya ng ba, baka gusto niya ng lechon manok. Alam. Gusto niya ba ng lechon manok? What do you want? Sasalita. Bugnak. Babae yan kaya ba? Paano mo malaman na babae yan? Sabi daw nila. Para yun. Ano hindi siya ba? Ay, Hailey, nandito yung favorite mo, oh. Nahihilo ko ah. Baka gugutom ka. Yung pwede ka ng ano. Ito, oh. Yes! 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 Bakit ko yan na? Favorite. Bawal. Huwag ka na nga kumakain mo ng pizzeria. Ano salita? Ano sabi niya? Hi. Sabi niya. Kung nagpapiano ka, Hailey. Parang di mo na ginagamit yung roller skates mo. Hoy! Hoy! Big Ay! Napakain mo yan? Ba't hindi ba? Ba't hindi mo so? Huwag mo ipatong sa ano ma. Kasi umaapak ako. Ah, umapa ka ba? Ito na lang, oh. Ay, Papa! po. Ang gusto ko sa ito, alaga na balat ko. Saka anak, kung may pera na ano. Pero ayoko nga ng parot. Ayoko na nga mag-alaga ng ano, eh. O bakit? Gusto ko. Kasi dapat malaya lang sila lumilipad-lipad, eh. Pwede naman sila hindi. Dapat malaya lang sila. Yung manok mo, pakainin mo na kasi anong oras na. Aalis tayo, makakalimutan na naman yan. Gabi na. Gabi na tayo makakabalik. Pakainin mo na yung manok mo tapos inumin mo. Ay, may butas to. Talig lang. Ay, may Huwag butas ka na, to. baby. Huwag ka na mag-alaga ng manok na tatalian. Ano na lang, parang na lang. 10 ito ma. Ayan. Wala akong makita pa, eh. Parang na Ay, lang nandito. pang alaga. May butas siya dito, oh. Okay lang ba yan? Hindi ko ba kalisipin nila? Balik na lang to.
Ilan pa ang kulang niya? Paalala mo to ah. Papalitan ko. Ibang items na lang kaya. Huwag na tong chupan-chupan na to. Kung may ibang pambata din. Ganun yun. One, two, three, four, five, six, seven. Tatlo pa. Isa na lang. Kulay green. Hindi na nakakaantok tingin yung ano, tindahan. Two, 4, 6, 18. Anak. Starter yan ba? Hmm? Starter? Ha? Starter? Starter? Hindi ko alam kung paano. Cater. Cater pala. Yan o. Babantayan mo to ah. Mabilis naman ito maulit. Ha? Ito o. Ang mukha ni mama ni Mga piwi nga muna ma. Wala na. Nawawala nga yung isa nating chicken eh. Kawawa. Dami natin na walang chicken. Yung bulag. Dami yung mga kapatid nun. Ayun, pilaws. Daming na walang chicken dyan. Kawawa naman. Asa na kaya sila? Sana hindi naman kinakal. Yan na yun. Kinatay na yun. Piwi muna. Hanapin yung piwi. May green. Piwi Para ang magkatabi-tabi. kulay. Green. Green. Para naka-arrange nung ano. Magkatabi yung dalawang Asa na piwi. yung isang upuan natin, yung maliit? Nilabas baga. Kay Tatay Kalusi pa yun. Si Tatay Kalusi gawa nun. Ano? Upuan. Ay, oo nga pala, no? Remembrance ko kay Tatay yun. Asa na ba siya? Asa na ba si Tatay Kalusi? Pagig. Ayun oh. Harap mo. Isa pa. Wala dyan. Diyan wala. Wala. Wala dito? Sino mo dyan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Sige, isabit mo buti. Isabit mo muna. Mamaya hanapin natin. 10 yan lahat eh. Pero mamaya hanapin ko. Hindi ko naabot. Dito ka. Kabila. Wag, baka bumagsak yan. Yung Nova nga muna. Ay. Ito pala oh. Gabi na ba? Ang oras na kaya? Ang piatos doon. Wala. Nine. Kulang isang movie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Movie. Sabit mo muna. Isabit mo muna. Ihabol na lang. Wala sa ilalim. Lift me up inside. Wake me up! Yan mga kaparing Jason, at malapit na kaming matapos mag-display ni Ami. Yan. Ito na lang oh. Yan puno na. Dito na nilagay yung iba. Maganda ng tingnan. Ay. Ito muna inuuna ko. Tapos back to ano tayo, babae project. Pagod din ay. Yan, taga-taga lang tayo. At lagi ko lang hinihiling sana ano, wala nang magkasakit. At yung negosyo, basta marunong magdala sa negosyo, huwag samahan ng mga bisyo-bisyo, na mga malalang bisyo. At saka luho sa buhay. Pag sinabayan mo sa luho, wala, ubos ang puhunan. Pwedeng magluho kapag may sobra-sobra.
Ako diskarte ko at dito tindahan na to. Bukod sa mga barya-barya na inaalkansya ko, pag medyo malakas yung tinda, nagtatago ako ng tag isa-isang daan. Basta pag gabi na yan, bago magsarado, yung dati yung tag 10, ngayon tag 20. Tapos may 100. Kumukuha ko ng araw-araw 100 pesos. Yun ang diskarte ko. Kung baga yung 100 na yun, yun din yung pinakang sahod mo. Kahit sarili natin to, yun ang pinakang sahod ko. Kung baga reward mo yun sa sarili mo. Tapos pag di December, yun din ang kinukuha namin ni Ami. Kung baga pang pagbili ng mga handa-handa. Araw-araw, tumago ka ng 100. Sa loob ng isang buwan, mayroon kang 3,000 na maliligpit. Kasi hindi lahat ng binta dito yung ipagulong lang. Lahat mag-save ka rin ng basta isa-isang daan. Para kung may gusto kang bilhin, hindi mo na kukunin sa tindahan. Kasi pag may gusto kang bilhin bigla, tapos kukunin mo dun sa benta, masakit sa bulsa. Pero kung kumuha ka ng isa-isang daan, di mo mamalayan, marami na pala yung tag-isang daan na tago mo. Kung may gusto kang bilhin, mabibili mo. Mama? Hindi mo bigla kukunin sa Kumbaga naka-separate na yun. Kung may gastusan sa school, may bayaran, uniform, pwede doon kunin. Pero yung alkansya na barya, talagang di namin yung binabawasan. Saka ito, dagdag din to sa business namin to, Piso Wi-Fi. Pero itong Piso Wi-Fi na to, hindi naman to lahat sa akin yung laman yan. Hatian yan. Hati nung may-ari. Oo. Yung gastos naman nito, hindi naman sa akin lahat. Naghati rin kami. Yung gastos nung pagtayo ng Wi-Fi na to, nagkahalaga ng 20 plus. Pero hiningian lang ako nung may-ari ng Wi-Fi ng 10K. Yung 10K naman na yun, hiniram ko rin yun sa kapatid ko. Kay Kasinggil. Hiniram ko kay Kasinggil yung 10,000. Tapos mga ilang buwan, lahat ng kinita ng Wi-Fi, nag-usap kaming dalawa, na wala mo nang kukuha hanggat sa di nakakabalik yung pera na yon. Nung nakabalik na, binigay ko na kay Kasinggil. Pero kita yun nito. Ngayon, sarili ko na. Yung kumbaga, yung kahati nito, sa akin na. Yung utang, nabayaran ko na. Ito na yun. Piso Wi-Fi. Simula pag-alis namin hanggang ngayon, hindi pa ito binubuksan. Kaya baka libo na rin yung laman nito. Mag 1,000, tigpaibarad kami. Oo. Pero pag may sira, sa kanya lahat. Yung may-ari yung gumagastos pag nasira. Kaya isa pa yan. Kaya maraming pwede dito pag-negosyuhan. Isa pa yun, yung car wash nga dyan. Kasi kahit tulog ka, kahit wala ka, basta may tubig lang, may kuryente, gagana yun yung car wash dyan. Malawak ka, pinatambakan ko yun, kaso mag-ipon muna. Pero hindi ko yun minamadali, saka na. At least napatambakan ko na dyan. Pag magkapera ako na ipoploring dyan, ipoploring ko na. O pag okay na, handa na, bibili na lang ako ng motor. Tubig lang, katapat yan eh. 1 drum, 5 piso ba tulog. May kita na. Ganyan yung diskarte lang. Kasi pag nasa probinsya ka, diskarte lang naman yung kailangan eh. Pero yung car wash talaga, yun yung una talaga namin naisip nun. Kaso hindi namin akalain kasi na ma-operahan na ako. Kaya yun ibibili na sana kami nun eh. Oo. Kasi sabi ko sabi namin baka matagal pa akong maoperahan nun eh. Yun yung iniram ko kay Nini. Yung iniram ko kay Nini na natinike, yun, nagastos namin. Oo. Yun sana yung bibili namin kasi sabi namin, in case na hindi pa naman, magandang yung pera. Sagad na talaga ako nun. Na yung pera. Kaso Buti na lang talaga may nagbigay sa amin, salamat sa inyo yung nagbigay sa amin nung sa ospital kami. Thank you so much. Kasi yung 10,000 na dapat pang sa car wash na binigay ni Nini, ay niram ko kay Nini, nagastos ko. Yun. Yung pinamasahe namin. Pero ito talaga yung alkansya namin, nakaabang din to kung sakaling tapusin.
Nakaabang na yun. Buti din namin nagalaw na. Kaya ito na siya. May puhunan kami. Diskarte lang. Pero yung pera naman ni Nini, tinanong ko naman kung kailangan na. Hindi pa raw. Sa ano na lang daw pag malapit na silang ikasal. April. Magkano ba yung Milo? 9. Kulang na isa. Cracklings. Na ano? 9 lang to. Wala na dyan. Oo nga. Ito oh. Yan, diskarte lang. Kasi, tulad niyan, yung lahat na naisipan ko dito na pwedeng inegosyo, simula nung pagdating ko rito sa lugar nila, lahat pumatok. Itong wifi, kasi dito talaga, pag walang wifi, di mo makontak yung pamilya mo na nasa abroad o nasa Maynila. Kasi walang signal dito kahit text. Kahit text wala talaga. Kaya nag-usap kami dati, yung pinsan niya na may asawa na sundalo, saka yung barkada ko dati. Kung ano kaya yung magandang business dito. Sabi ko, sa nakikita ko rito, ang maganda rito, kasi uso na yun yung piso wifi. Ako, piso wifi. Kasi yun ang, kailangan ng tao kako. Yun sila, yung idea ko, ginawa nila. Sila nauna, pumatok. Kasi Pumatok yun yun. nga. Pero dapat, magkakaroon na sana ako nun. Ito na rin sana yun. Yung unang offer sa akin nito, wala akong gagastusin na pera. Siya talaga magtatayo. Kaso, itong bahay na to, di pa to tapos. Tapos, nagsisimula na kami nung nagpapamaynilan, nagpapacheck up na kami nito kay Ami. Gawa ng di natuloy yun na na-operan siya kasi umuwi kami magpa-pandemic na nun eh. Kaya kung natuloy yun sana, kung di nag-pandemic, na-operan do si Ami. Sisimula na kami nun eh. Kaya simula nun, hindi na kami nagsasabi ng idea. Oo. Yung karuwas, yun. Yung nakapagkwentuhan ko, sasabi namin, huwag mo nang ikwento yung naisip mo. Pero yun talaga. Yung karuwas na yan. Tingnan mo dito, marami na. Kasi nakita ko naman yung karuwas na yan nung pumunta ako ng Bulacan. Nung nagpapainanti pa ako. Sa Bulacan yan noon akong nakita eh. Hinuhulugan na karuwas. Noon pa yun sa Bulacan ko nakita. Nung painanti pa ako. Pero dito kahit may mga karwash dito na iba, diyan sa unahan mayroon 2. Dito rin isa. Ay 3 pala na diyan eh. Doon sa unahan 3. Dito sa akin mas maganda rito kasi yung pisto maganda. Kasi yung sa kanila gilid ng kalsada lang. Kaya nga. Eh dito pwedeng pumasok yung sasakyan. Kaya mas dito. Saka yung mga tambay na nagbabasketball, dito lang oh. Pag madumi yung pakitin nila may karwas. Yun lang. Puhunan din talaga ang kailangan talaga. Kaya yun yung pinagsisikapan talaga din namin na Dali lang yan. Yung sabi na makukuha natin yan. One at a time muna. Kasi Sister Dama. just that. Magkano na di? 9. Sali mo lang. Ay, may pansukli na ba tayo? May pansukli ka na? Kaya mo na pansukli. Bariya. Wala. Ito. Pansukli na mo. Huwag mo pasok. Hindi. 10, 20, 30, 41. Oh. Akin yung 20. Okay. Masama pa. 10, 20, 30, 10, 20, 30, 41. Okay na. 41 so. Bilangin mo ma. Pizzeria. Wait. May panibago na naman tayo na iipunin. Mayroon na naman tayo panibago. Ito oh. Wala ka ng pang Meron pa. Isabit mo na yun. Sumakit yung ulo ko ay. Ayun mga kaparing Jason, at tapos na mag-display ng mga sitcheria, mga dilata, mga kung ano-ano pa. Pero may mga kulang pa na bilhin.
May itlog, wala. Mantika, wala pa. Yung ibang mga alak. Yung alak ko, ito pa lang. Isang box din. Wala pang emperador. Pero saka na, pag sumahod, makukumpleto to. Kasi yung itlog kailangan pag umaga. Lucky Me, meron na. Lucky Me, nandyan. Pansit Canton, nandito na. Lagay ko muna ito dito. Batay ka muna Yan, dito. pakita ko sa inyo yung Sa labas. arrange natin. Uy, lalabas ko rin. Pero hindi pa tapos yung nasa Gandang loob. tingnan, no? Yung mga ano, Okay. may katol. Magic sarap. Nor. Bitchin. Ano, sinigang. Nisti. Wala pa nga mga tang. Toyo. Andyan, toyo. Suka. Madulata. Ligo muna ako Yan. para mamaya buksan ulit. At yung mga debote, ito. Coke Royal, Cobra. Dati punong-puno yan. Ganun talaga, nasisimula pa lang. Pakita ko rin sa inyo sa labas, tingnan. Labas. Ano, maganda na tingnan sa labas. Parang punong-puno na. Kasi yung pizzeria, ano lang naman yan, dekorasyon. Ganda lang tingnan ulit. Tapos lalagyan ko ulit ng ilaw dito para maliwanag pag gabi. Yan na siya. Yan na. At yung mga paring Jason, tapos na kaming mag-display ng mga paninda. Bali yung nakuha kasi namin dun sa ano, yung nakuha namin dun sa alkansya namin ay 15 plus. Tapos yung ano, yung 5 ay nakalaan yun sa ano, pambili rin namin ng bigas. Kaya yung dala ko dun ay 10 lang yung dala ko dun na pinabili nito. Tapos yun, pasalamatan natin yung anonymous na sponsor na nagbigay sa amin ng pandagdag puhunan. Ayaw magpabanggit. 10K po yung binigay niya. Thank you so much. Thank you. At ngayon, punta kami dun sa bato para kunin namin yung pera. At makuha ko yun ng pera kasi kulang ko dun ng ano, ng 8,000. Ibibigay ko na dun yung 8,000. Tapos yung matitira, at dadagdag namin dito sa paninda. Kaya maraming salamat sa anonymous na nagbigay. Thank you sa Nagdagdag dun sa pagtitiwala. pampuhunan. Thank you po. At yung iba, bibili ko ng bigas saka gasol. Ayan. Ubos na. Saka pang gas-gas ko. Kung mga pasok na ako doon, pang budget para yung dito sa loob di na mabawasan. Marami pang kulang na mga pandagdag, pero saka na yan, saka na. At least mayroon na. Yan. Salamat kay God. At may kasi may mga tao siyang kumbaga Pinapadala sa atin. pinapadala sa amin para yun, matulungan kami. Thank you talaga. At sa inyo lahat mga sponsor, thank you sa inyo. Sa mga anonymous, maraming salamat po sa inyo. At ingat kayo lagi sa work nyo, lahat mga OFW. Thank you po. Mga viewers, salamat. Thank you. Ayan, tama na muna. Pack up na. Tama na muna yung vlog natin. Kasi At hanggang dito na lang muna. hahabol tayo. Pupunta muna kaming bato para kunin yung padala niya. Tapos bibili ng bigas kasi ubos na. Ayan, bye-bye. Love you all. Thank you so Alright. much. May bago na naman kaming negosyo. Let's go! Ayan na, si Jason. Ay, grabe naman yun. Kulang pa yung mga soft drinks. Yan na lang muna daday. Ayan mga
kaparing Jason, sa magandang araw sa ating lahat, magandang umaga. Ayan, araw ng linggo. At kahapon nga, pagdating namin dito kahapon, ay ginawa namin lahat dito yung paglilinis. Tapos nalinisan ko yung tindahan. Tapos ngayong linggo, ay pupunta na ako dun sa pinamimilhan ko na grocery para malagyan na natin ng laman yung ating tindahan. Sana po panoorin nyo hanggang dulo yung vlog na to. At pasupport din po ng mga vlog ko na dito lang muna tayo kasi asakasuhin ko muna dito sa bahay. Pag matapos ko na, balik na ako dun sa Babay Project. Ayun, shoutout nga po pala sa lahat ng mga viewers natin, sa viewers, mga sponsor, mga anonymous sponsor. Ingat kayo palagi dyan sa work nyo. Salamat sa inyo sa mga tulong nyo sa amin. Ayun, panibago tayo ng mga budget dito. At sana lumago yung aming tindahan ni Ami. At yung ipon nga namin ay kinuha na namin para pang bagong simula sa aming negosyo. Ayan, let's go! Tindan. Ayan, galing na ako dun sa grocery. Tinignan ko muna kung bukas sila kasi linggo ngayon. Minsan kasi nagsasarado sila pag linggo, pahinga. Tinignan ko muna. Maghapon naman daw sila ngayon magbubukas. Papunta na ako doon. Balik ulit ako doon para mamili na ng mga paninda. Ilan to? Alis ka na? Alis ka na? Alis na ako. Punta na ako ng grocery. Ako kasi doon mag-video. Preno? Preno? Ice wrapper! Ayun na naman yung taong walang kapaguran sa buhay. Ako ay nagluluto. Bebe, ligo na, Joshi. Niluluto ko. Naglalaga ako ng, laga ba yan? Yan. Pinapalambot ko siya and then lalagyan ko siya ng repolyo. Tsaka ito, yung libas. Pampaasim to, kaya pag nilagay ko to, konti na lang ang ilalagay ng sinigang. At yun. Nakligo na kayo, nak. Ayan na, si Jason. Ay, grabe naman yun. Gutom, pagod. Gutom na. Kasi anong oras na eh. Patry ko makain. Magaling na sila. Di ba Ha? kumakain? Naabutan mo kasi. Hinintay din nila ako. Nagsasarado na yun. Kasi linggo maaga silang magbubukas. Ako lang naman yung hinintay nila. Kaya, Ayan at may tinda na tayo. At ito na yung... sukli. Hindi. May balance tayong 8,000. Huh? 8,000. Yung halaga niyan, 18,000. 10,000 pala yung ano. 18,000. Yung nakubaga natin dun sa alkansya ay 15. 15. May 8,000. Ayan, yung amount. Balance na. Balance, 8,000. 18. And at syempre, thank you pa rin sa ano. Sa kinukuhaan namin kasi dati, noon pa, nung nagsimula kami magtinda, doon na kami kumukuha at yun, kahit wala kaming puhunan, pinagkakatiwalaan niya kami. Pag may kulang kami, yan, sobrang tiwala niya. Ngayon nga, binero ko. Mag-aangkat ka ako. Sige, walang problema. Tapos nung pagwininta na, ito lahat. Tapos binigay ko yung bayad. Yung utang. Yung 8,000 ka ko. Kain na muna. Pasok ko muna yan. Ayaw. Bago ko kumain. Parang ayusin ko pa kasi yung tindahan. Gusto Sila, ko. baby. Kumain na Ano sila. ayusin mo dyan? Yung bike ilalabas mo. Ayaw ko. Kala ko.
Ayos na yung kahapon. Ilalabas na lang kasi pinasok ko ulit. Baka kasi mawala yung bike ni Bayaw. Kay Bayaw to eh. Ilalabas na lang naman yun. Pero mga maayos na yun. Didisplayhan na lang to. At Ayusin pa din. pagkakain natin, display ka agad. Kasi ibabalik ko yung bote. Tsaka may pupuntan pa ako. Ay. Ayan, kaya muna. Gutom na ako. Bibili pala tayo ng ilaw kasi Ito. Sira na ba yan? dalawa, di ba sila? Pasok mo na to. Wala sa mukha mo din. Parang ano. Lang to. Pagkakain. Pagkakain mag-display. Ito muna. Ang pililo? Wala. Pabili mo na dito tayo. Yan ang tago natin. Pagkain natin. Yelo. Mamaya gagawa ako ng ice water, yelo. Ang dami palang karne dito. Wala po itong mga alak. Yun ang mapuhunan. Kaya may gin na ako dito. Yung iba wala. Basta ito, nagkakalaga ito ng 18,000. Kulang pa yung mga soft drinks. Yan na lang muna, dadagdag na lang yan. Pag kada sahod, kung malalagdagan yan. Alright. Drinking straw. Yun. Islarga ko na. Kain muna ako. Ano oras ba? Alas 2 na pala oh. Alas 2. 2:02 na pala. Nagkape lang ako bago umalis. Yan, kain muna ako. Kain po. Kain. Ang dalay. Kailan? Madalaan lang kain ito. Magpakain ba to? Bibili ng bigas. Wala na palang bigas dito. Ang aniwanan ko. Ang importante sa akin, bigas. Yung ulam, madaling mahanap.
Tapos ni ulam namin. May repolyo. May luba. Kain po tayo lahat. Yes, and more. Ang ulam. Masabaw ba? Sabag ka? Nadagdagan na lang ng sabaw ko mamaya. Tulog ko. Doon oras na tayo. Kaya pala, nakaramdam na ako ng gutom. Ay, dos na eh. Kanina Sila hindi pa kumakain. Nandun ako sumabay. Sabi nga akin, buti ka sila sumabay. Alam ka naman ka ako eh. Ay, yung sa loob nila. Ako pinakamarami din mamili. Alam nila yan. sobrang bait ng Pag mag-asawa. mamili ko dyan, isang anuan. Ba't doon? Ano doon ka nila? Nakakapagtenda kami nung dati nung wala kami Puhunan. puhunan. Ano lang, tiwala lang. Ano? Mukha lang ang puhunan. Salamat ako pasalamat ako sa kanila kasi may tumawala sila sa akin. Sila pa yung nag-o-offer. Kapag ba wala silang tinda, bigyan So na ngayon, bigyan, ipit kailangan mo? bigyan ko kayo ng cash, kayo na lang bumili sa iba. Kat. Pag nag-angkat ako sa kanila, tanong kukunin ko na kanila, Kat, bili na rin cash. Bibili mo sa ibang gulo sila. Pinagkatiwalaan niya ako na kano yung pinahawak sa akin pera? Pinagtiwala sa akin, tinutusan akong bumili ng dalilyo. Wala yun, 50? 50 o 50 kayo. Pinagtiwala nila. Napisuyo sila sa akin, nakabuli. Hirap kumain na, nagmamadali na. Nak! Hinaan mo, nak! Tugtog! Hindi naman yan ang ano. Kapray? ano yung nahihinaan. Sira na yung boss. Ayun po, tapos na kami ni aming kumain at nakapahinga na. Ano muna ako, palinig ko muna yung naka-private ko na pag ano namin ni amin nung alkansya, pagbilang. At ito na nga yun, yung alkansya na yun, nagkahalaga ng 15,460, may butal. Salamat sa mga nanood dun sa premiere. Tapos yung nakuha ko na paninda, nagkakahalaga ng 18,000 plus may butal yun. May kulang ako ng may kulang
may kulang pa ako na babalikan doon sa kanila. Ayan po. Hanggang dito na lang muna yung vlog. At muli, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta, nanonood. At mga solid viewers, mga sponsor, mga anonymous sponsor. Shout po sa inyo lahat. At ingat kayo palagi. Sana ingatan kayo ni God. Ayun. Thank you po. Ayan. Bye-bye. Lagol.